7 IFM Report. Grabe, sunog lahat. Nasunog ang isang poultry farm sa Barangay Geset sa bayan ng Bugaluan noong araw ng Martes. Sa eksklusibong panayam ng IFM News Dagupan kay Senior Fire Officer 1, Mr. Norman Garcia, ang Chief ng Investigation and Intelligence Unit ng Bugaluan Fire Station. Electrical shortcut ang nakikitang sanhi ng sunog sa naturang farm. Umabot sa halos isang oras ang sunog bago maapula. Yung cause po doon is yung electrical ignition caused by short circuit. Most likely 30 minutes naagapan kagad po yung apoy po, naapulan na rin po kagad after 30 minutes. Wala naman umanong nadamay na bahay at wala ring naitalang nasugatan. Napagalaman din na ang naturang poultry ay gawa sa pinaghalong konkreta, kahoy at insulation foams at naipatayo pa noong taong 2008 at regular naman umanong nai-inspeksyon. Nilino naman ni Chief Garcia na nagpapatuloy ang investigasyon ukol sa kabuang danyo sa mga nasunog na alagang manok. Ngayon po sir, hindi po natin masasabi kasi under investigation pa po doon sa mga estimated damages kasi kinukuhanan pa po natin sila ng mga nasunog na kanilang ari-arian. Wala naman pong nadamay, bali isang housing lang po or tunnel vent lang ng poultry ang nadamay. Nung nag-imbestiga po tayo, sinabi po nila lahat ng laman ng housing or yung tunnel vent is namatay po silang lahat. Then may isa lang na nabuhay. Lone survivor po. Hanggang sa ngayon, nilinaw ng BFP Bugaluan na nagpapatuloy ang investigasyon ukol sa naganap na sunog. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Matthew Pacheco, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.